Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelmed lang. Many months later. Wala kaming makita na kahit isang hollow block, isang semento, walang equipment dito. Lahat itong project na ito, ghost project. Hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita. Puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila.